So yun po, yung sinasabi si tatay. Yung sinasabi mo, tay? Uuwi ako. Uwi ka na? Saan ba, may kamag-anak ka ba doon sa Leyte? Tuwa na katakan. Hindi ko makakita. May mga kapatid, paano yan? May mga mag-aalaga sa'yo doon? Mayroon? Meron. Anong banwa mo sa Leyte? Kuan. May kalgalite. Ha? Mura kalgalite. Muruan Leyte. Munakan kalgalite. Murukan. Munakan. Munakan. Munakan kalgalite. So, Kalgalite. uwi ka na. Nainip ka na dito? Ano yung sinasabi mo kanina na hindi ka hindi ka makakalakad, sabi mo? Hindi ko makalakad sa una. Pagkaroon makalakad na. Ngayon nakakalakad ka na kaya gusto mo na umuwi. Hindi pa kaya gano'n mo Magkano kaya ticket sa no? Mas mahal yan kasi sa Mga 3K? pero ano naman ay mas naman ay ginarik ng barko. Nakambag ko na trip-trip. Mga 3,000 ng ano mo. Okay, senior citizen. Senior citizen ka naman no? So, ano naman yan. Kaya nga lang, wala siyang ayos. Berasa ba? So yun mga kakwela, mga kabiyaya, gusto pong pagbaba namin dito, sabi ni Tatay Salazar, gusto niya nang umuwi daw. At gusto niya na, ang una niya pala sinabi, gusto niya daw pumunta kay Senator Rapi Tulfo. So gusto niyang pumunta kay Sir Rapi. Sabi mo kanina? Oo. Manawagan kay Idol Rapi, malay mo. Oo. Manawagan ka. Kahit kaya mo naman yun siguro. Ayaw mo na rito sa akin, Tay? Ayaw mo na sa akin? Nabuboring ka na dito? Sige. So kung halimbawa na Tay, hatid kita doon, papauwiin ka namin, sino mga mag-aalaga sa'yo? Doon, Sa Galnagi. marami kang kamag-anak doon? Oo. Marami. Alam mo yung pauwi? Oo. Alam mo. So yan mga kabiyaya, gusto nung umuwi ni Tatay sa Leyte. May alam ka ba na kamag-anak mo na may Facebook? Wala. Kaya tagal ako dito. Hindi mo alam mga pangalan nila? Hindi mo alam pangalan nila na sa Facebook para ma-chat natin, pasundo kita? Hindi. Dahil basta walang po. Kaya mangyayari nito, tayo ihatid kita nito. Sa Leyte, ihatid kita. Oo. So, Yung nga lang, magano pa tayo ng pambili mo ng ticket. Pero sure ka, alam mo yung mga sasakyan papunta sa inyo. oo. Ilang oras ba biyahe siguro doon? Pagbarko? Pagbarko siguro, isang araw no? Bigang. Pagbarko ba kailangan ba ng Kailangan ba ng ID? Kaya ano naman na siya. Hindi na siguro kailangan ng ID dito. Wala siya kahit na. But ano pang mga nararamdaman mo, Tay? Wala na. Wala na. Okay ka na. So gusto mo na umuwi ng Leyte. So Tol Sardinas, gusto na umuwi ng Leyte ni Tatay Salazar. Kanina nga medyo naluluwa-luha yan dito kanina. Namimiss mo na yung mga kamag-anak mo, Tay. Namimiss mo na. Mga kapatid mo, ganun.
Oo. Eh sana naman tay, pag nandun ka na, sana may mag-alaga sa'yo. Kasi siyempre, mag-aalala din kami. Sige. Ako ba, para sa inyo, basta, dahil yung pamuna. Siguro pa yun. Basta, para ko, Kung gusto na umuwi ni tatay sa Lasar. Dito kasi medyo ano rin siya. Siyempre, iba talaga yung nandun ka sa pamilya mo, tay, no? Malayo ba kayo tayo sa Balukan? Ito, kayo na eh. Malayo, no? Kayo. Yan ang mga pakausapin mo nga siya, translate mo. Para ano, i-translate mo yung mga sinasabi niya pa. Ano ba yung nandyan sa bag niya? Tingnan mo nga kung may mga ID siya dyan. Otos, kalman. Yung mga sapatos. So, buo na yung decision mo, tay. Tay, buo na yung decision mo, no? Uwi ka na. Oo. Oh, sige. Kakausapin ko yung mga sponsor ko na sinasabi mo na gusto mo na umuwi. Pero tatay, wala naman ata kaming pagkukulang sa'yo, no? Oo, wala naman ata kaming pangit na ginawa, no? Linawin ko lang kasi baka magulat ako, baka ano, dala na ako kay Lolo German eh. Yan, si Tatay Salazar ay gusto na pong umuwi, mga kabiyaya. So okay lang din po yun. Mas okay nga po yun na mismong kamag-anak niya yung ano, yung mag-aalaga sa kanya. Eh, ano masasabi mo kay Tol Sardinas? Kung ano, yan, nakapanood ka kay Boy Sardinas. Ako sabay kayo si autor ni Boy Salinas. Maraming salamat na pagtulong sa akin. So kahit hindi na tututusin, kaya naman siguro bilan ka ng ticket ng mga sponsor. Oo. No, kahit hindi ka na lumapit kay Senator Rapi Tulfo. Pero mas okay pa rin kasi yun nga lang, mas matatagalan tayo. Kasi kahapon nga, ang dami namin pinauwi na nag-aabang din ng tulong ni Senator Rapi Tulfo. Eh kung doon tayo dadaan, matatagalan tayo ng gusto. Yun. So, kakausapin ko mamaya yung mga sponsor natin, ha? Tapos, para matanong ko kung kailan nila pwede ko bilan ng ticket. Na tayo, no? So, bali, hintay-hintay ka lang dito sa bahay. Namimiss mo na sila siguro, tay, no? Ilan po ba kayo magkapatid, tay? Senyas mo na lang. Taga kami. Marami, ha? Marami, no? Marami kayo? Oo. Panganay ka? Ay, hindi. Paano ba? Panglima ka? Panglima si tatay. So, ang daming... Siguro yung mga kuya mo, ate mo na... mga wala na rin, matatanda na, no? Wala na rin yung sila mama at papa mo. Wala. Wala na. So, yung nga kanina, guys, pagkagising ko, nagkakape ako. So, sabi niya, Jay, kaya ko. Kapag pupunta kayo kay Senator Rapi Tulfo, tawag dito, sama niyo ako. Kasi gusto ko na umuwi sa Leyte, sabi niya. May susulat mo ba yung address mo, tay? Hindi kaya? Di man eh. Balikanan ka talaga. Ako lang alam po, pero mas hospital ang pangalan. Okay. No. Yan guys, sa mga makakapanood din ito, baka may nakakilalang kamag-anak si Tatay Dilio Salazar. Yan, ang dating trainer ni Manny Pacquiao. So gusto niya nang umuwi mo ng Leyte. No? So sana matulungan niyo ako na ma-share tong video na to. At yan, nagtithank you nga daw siya sa lahat na nag-sponsor sa kanya. At ngayon,
kaya niya na daw yung kaya niya na daw yung sarili niya kasi malakas. Malakas ka na, tay, no? Kayang-kaya mo na maglakad-lakad, no? Kaya na. Kayang-kaya na daw. Yan, tay, kausapin mo yung mga sponsor. Sabihin mo, baka pwede ka nang ka sa kanila, manawagan ka sa kanila, nanonood sila. Sa mga sponsor, maintindihan nila yan, kahit na medyo ka. Oo. Kaya nga kung mga Ha? hindi ko kung mga di ka Hindi siya, dito kayo masyado. hindi na siya makapagsalita, tama ba pa? So, gusto na umuwi ni tatay. Pero okay ka na, tay. Malakas ka na, no? Kasi lagi ka nakayuko eh. Kinakabahan kami pag lagi ka nakayuko. Ganun ka tayo. Yan, yan. Malakas na yan eh. Patibog ka na ka mong Galing nga yan sa labas kanina eh. Labas ko lang, dito na siya sa labas. Oh, nagpapainit ka kanina tayo sa labas. So yun, no? Pero mas maganda na rin kung mapapansin to ni Senator Rapi Tulfo kasi mas maganda. Pasukan Bisaya yan eh. Ha? Bisaya. Bisaya. Si Senator? Ang Bisaya pala si Senator Rapi Tulfo. Bisaya yan. Ano yan sila, magkakapatid. Ah, si Buano pala yun. Ay, So, yan. sa loob ko umatas kay Bisaya na ukan sabot na may. Kasi gusto rin makauwi na ni tatay. At gusto niya nga, mas okay pa nga kung kasi Senator Rapi Tulfo siya mapapadaan. Mas mapapabilis, mas may maghahatid pa sa kanya. Oo. Kaya ako siguro baka ihatid ko na lang kapag halimbawang may ticket to. Ihatid ko na lang to. Yun talagang mangyayari nito. Hindi man pa ikaw, marunong ka ba pa? Baka namang tay, pabigla-bigla ka lang. Baka nahihiya ka lang dito sa amin. Oo, Mamaya, hindi mo para yung katawan mo. mga nahiya ka lang. Hindi ka naman pabigat dito sa amin eh. Baka lalong mahirapan ka. Ang gusto sana namin, lumakas-lakas ka pa. Oo. Ano bang problema? Wala ka namang problema dito sa amin, tay. Wala. Wala. Huwag kang mahiya sa amin, ha? Huwag mo isipin pabigat ka. Hindi ka nagiging pabigat sa amin. So, kung yan ang hiling mo, tatanungin ko yung mga sponsor natin kung maaari ka mabila ng ticket, tay, ha? Kailangan na makuha lang ng gusto mo. Yun nga lang, kailangan ko yung saktong barangay, saktong street ng barangay, lugar, bayan. Tapos yung tutuluyan mo dun, anong pangalan? Anong pangalan po ba nung tutuluyan mo dun, tay? Si Juan. Ang sumberito pa hanggang matay ba? Si may ang turutor. Tatay. Kamag-anak mo yun. Oo. Matay. Namatay na rin. Sa high blood. Eh, paano yun? Paano ka nun? Kilala ka ba ng mga anak nun? Kilala ka ba ng mga anak nun? Oo. Ito ba yakin? Matay na mga lahi naman eh. Mga Statistics of the blood. So, habang kung kinakausap ko yung mga sponsor natin, tay, pag-isipan mo mabuti yan, tay, ha? Oo. Oo, tsaka dito, huwag kang mailang. Yung nga pala na, maaga pa kasi. Huwag kang mailang dito. Ayun. Diyan ka lang muna, tapos labas-labas. Pasensya ka na kasi, natutusin, yung isang sponsor ko, si Mami D, ang plano niya nga po, malapit na siyang, may inaantay ako na plano niya sa'yo. Oo. Kung mangyayari, luluwas tayo. So, sasama kita. Nakalimutan ko lang kung saan lugar. Alam ko kasi sa kanila ata or sa resort. Pupunta sana tayo doon. So, inaantay ko lang yung chat niya. Tsaka yung Ano din yun, si Bodin yun eh. Oh, si Mami D, si Budin kasi yun eh. So, Mami D, kung mapapanood mo to, Mami D, ayun, gusto na nga daw umuwi ni Tatay Salazar.
So, nasa sa inyo ng Team Biyaya sponsor kung ano ang plano para kay Tatay Salazar. So, yun tay, gano'n na lang, no? Antay-antay ka na lang, ha? Siyempre, hindi rin madalian yan. Siyempre, hindi rin nila hinuhugot yung kanilang pera. Or hindi nakukuha ng madalian yung pera. Ganun na lang. O tay, ngiti ka na tay. Ang lungkot mo eh. Ba't ka kanina parang naiiyak ka kanina? Sa kumot sa kamay. Bakit? Ang bigla ng ganda na ito sa kuwan pa. Hindi pa ito nangyari. Naiiyak ka dahil yung kamay mo hindi naman ganyan yan dati. Sabi ko nga sa exercise lang eh. Mamaya tayo, ligo ka. Tapos pa ng halian. So yan lang no mga kabiyaya. Sana pakishare din itong video na to para kay Tatay Salazar para mapanood din ni Senator Rapi Tulfo. Kababayan niya pala to tay, papa. Kababayan mo. Hindi kababayan. Parang Parang Ibang Cebu, ibang Samar, okay. Marin, tinalo na ni Dante Baruna yung tulay sa Guanico Bridge. San Juan Nico Bridge yan yun, Samar. Nakarating nila pare yung ilid tsaka nila abig na nakaano lang sila. Saka yung katukayo kung Charlie ba yun. Sabi sa akin pare yung ilid. Ganun yan ang balay yun. Tingnan na lang tayo no. Chat ko muna sila ha. Yan, sa gusto na po umuwi ni Tatay sa Leyte. Mas okay na rin yun para din sa akin kasi mga kamag-anak niya yung mag-aalaga sa kanya dun. Yun nga lang, ang problema natin yung pamasahe or pambili ng ticket tsaka pocket money. Yun ang problema natin dito. So, yun po. Maraming salamat. Don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aking YouTube channel. And tatay, babay ka na tay. And bye-bye.